Ka-Shackers! Welcome to Karabatot TV! Hey! Baby 날 터질 것처럼 만나줘 그만 생각해 뭐가 그리 어려워 거짓말처럼 키스해줘 내가 너에게 마지막 Karabatot TV! So ngayon, andito na tayo. Solo natin ang ABS-CBN. Pakita natin yung ABS-CBN. ABS-CBN. Welcome to ABS-CBN. Ang gundo! Ganyan to ha. Ang ganda nga. Lalo sa akin, sobrang ganda pa rin. Oh, Ha? Sa mata mo. Ay, sa mata mo? Ang ganda, guys! So ngayon, let's do a TikTok. Wow! Hindi-TikTok ako ba? Partida na yan. May tinitig ng payahan. Wait lang, mag-TikTok tayo. Wala kang load bro. Hindi, okay lang yan. Ano yan, basta masasave lang. Huy! One eternity. 1, 2, 3, go. Huy! Baby 날 터질 것처럼 만나줘 그만 생각해 뭐가 그리 어려워 Hey, let's go! Hey, let's go! Medyo lang yan. So ngayon, andito tayo sa Karabatots TV para tignan natin ang aking ang ating mansyon, ang ABS-CBN. Plaza. Welcome to Plaza of San Carlos City, Pangasinan, guys. Solo. Solo namin. Actually, nirent namin ito. Nirent namin. Grand entrance. Guys, huwag kayong papasok dito. Sa akin lang. Grand entrance. Grand Grand entrance. entrance. Magkakaroon ng entrance tayo sa ABS-CBN ring light. Maharap mo. Video mo ako. Grabing ilaw. Video mo ko, tapos sasayaw ako. Go. Walang ilaw, ang dilim. Meron yan, may edit yan. Okay, guys. Come here. Ito mo na sila. I-tour ko po kayo, guys. So, this is ABS-CBN. If you didn't see the ABS-CBN in real life, you can see it here. Only in San Carlos City. So, what's up, mga ka-Shackers? Welcome to Karabatot TV! Ang dami kong i-edit mamaya. Mas tayo sa may banda doon. Come on, guys! Let's go! Let's go! Mas pa na tayo. Ha? Saan yung limit ko nandun? Kailang tababay naman tayo. Don't say bad words. Bad words is not allowed in the Philippines. Ang sabi! Pati mo sa rin. Doon na yung isa maganda. Parehas lang. Harap ko rin yung motor ha. Ay naman, wala na yan dito. Harap ko rin yung motor. Nakita dito ang plaza. So this is plaza. That is Kubo that was decorated with Christmas light. Ang ganda niya, promise. Ang ganda. I love it. This is also the design. May picture na kami dito dati. So I won't take any picture. So hindi ako kukuha ng picture. Nag-English ako, guys. Mga ka-Shackers. So, ka-Shackers, come on, let's go! Let's go there. Mga batang pasaway, hindi marunong dumaan sa tamang daan. Let's see. Pasaway. Batang pasuway. So this is the design. This is the design, guys. Ang ganda.
let's go. May nakita ka na picture. So, ang cute. Ang cute, ang cute, ang cute. Come on, come on. I'm just waiting for Bamba. Pangat dito! Dito tayo. Ay, oh! Pumunta dito. Come on, come on. Masaya tayo, baby. One. Ganun yung set, no? Set natin, no? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. So, let's do TikTok. 1, 2, 3, go. 1, 2, So makikita nyo, ito guys, makikita nyo ang behind the scene namin. Abangan nyo. 2, 3, go, ante go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ah, magagalit niya sir. Taba ako dito ah. Hindi mo tinanggal yung mas mo. Pwede mo? Yes. Disin tayo. Ano? May asamin pala po doon ba? Try tayo. Di ba pwedeng ano no? Wow, may asamin ako. Ay, kasi babalik tayo, motor na palo. Yeah. Sabay, dito mo muna. Let's get up. Wait, this is my human stand. Very supportive. Support din pag may time. Yung ang pangit sa ano. Yun, bag mo. Kasi may bag mo. Hey, let's go. Hey, let's go. So mga ka-shockers, let's go! Welcome to... Kaya pa tayo nag-welcome. Sige na. Dahil Bye-bye. pupunta tayo dun sa... Ba? Huwag mo akong iwan! Ba? Ba? Kapalit-palit ba ako? Kamahal-mahal ba ako? That's why! Sabi niya. Nasa plaza na lang. Hey, hey, let's go. Let's go. Let's go. Ang ganda ng design. I love it. I love it. I love it. When you want to see stars, there is a stars in here. And punta ka sa kabila, may stars na naman. Punta ka, uy, may mga ilaw. At kung gusto mo pa ng mas malaking stars, it's up there. Tapos bigla akong napatid guys. Dahil ang hirap nung daan. So, ayan ang pagbabalik natin. San Carlos maayos. Hey, let's go. Hindi na ako
can't go hold me down. You can't tell me what fi do, where fi go, how fi dress. Me no papi show. Me a the star, so me a no fan of you. Do what me wanna follow you. Me nah itch up under no man. Gayan mo ako. Ikaw din. Where fi do, where fi go, how fi dress. Me no papi show. Me a the star, so me a no fan of you. Do